Lain siya. Cut na sa video. Nag-retouch pa siya sa iyong major show dito. Ano yun siya? Wala. Pagulog ako ng ilay. Grabe na kayo. Relax lang na, relax. Okay. Tilaw na to ang bullshit. Bitan. Natanaw ko ba? Uloy ko ay. Pero wala na kong sauce. I have sauce. Ito din mo sa ketchup. Ah, my baby, oh, like it's Ay mga higat! Namin karoon sa White Island. Asa pag... I don't know why. Ano naging White Island? Purchase your tracks. Purchase your tracks. Oh, wow, sweet fish. Lain siya. Cut na sa video. Okay lang. Lami siya. Lami. Food lang yapon. Ha? Oh, seafood lang yapon na ulas ka. Pwede ba isa palamon? Pwede lamon pa na. Dave's first sea urchin. Cheers. First tuyo. Cheers mga higat. Cheers mga higat. Purchase your tracks. Oh, sir, ano siya ginamos? Diba? Ginamos siya. Basa. Ilan eh? 100 pag tulo na picture ako mayap. I-touch mo na. I-touch.